So, itong part ng test plan na discuss ko lang kung parang orientation to para sa mga Filipino na hindi or walang idea kung paano tumatakbo ang healthcare dito sa US. May mga similarities yung practice ng nursing or ng medical sa Pilipinas saka dito sa US. Of course, na-encounter nyo na yung advanced directives kahit sa Pilipinas merong DNR, DNI. Pero may mga gaya ng discussion, lecture ko dun sa advanced directives. Meron part dun na pwede pa rin dalhin sa hospital yung pasyente. DNR status na sila. Next, delegate and supervise care and provide a client provided by others. Sa Pilipinas kasi walang LPN, walang LVN. Pero meron tayong mga aid. Aid natin sa Pilipinas parang ano sila, assistive personnel. Organized workload. Practice and advocate for cost-effective care. Dito kasi iba yung insurance system tapos bawat state iba rin yung insurance. Gaya dito sa state ang insurance sa dumadaan sa insurance. And meron sila dito Medicaid, Medicare. Wala kang trabaho, pwede kang kumuha ng Medicaid. Mga low income, naka-Medicaid. Pagbuntis. At low income, naka-Medicaid din. Initiate, evaluate, and update client plan of care. So, merong mga electronic medical records dito na kailangan mo talagang i-update yung plan of care, lalo na kapag admitted yung patient. Provide education to client staff about client's rights and responsibilities. So, malaking bagay ito sa kanila. Nakapost sa mga walls, even sa elevators. And pag-register pa lang ng patient sa emergency room, dinidiscuss na yung client's rights and responsibilities. Advocate for clients' rights and needs. Meron silang patient care advocates aside from dun sa discussion ng clients' rights and the patient's bill of rights. So, maraming ways para mag-complain ang patient kung kailangan. At marami ring ways para i-assess kung satisfied ba yung patient sa services na natatanggap nila sa hospital. Next. Collaborate with multidisciplinary team when providing client care. May mga sa Pilipinas meron tayo nito, physical therapist, dietitian, nutritionist, social worker, meron din tayo. Dito nga lang, mas maraming resources. Pag sinabi mong social worker, kaya nila mag-reach out sa mga nursing homes or skilled nursing facility, assisted living. So after
or bago pa lang ma-discharge yung patient, nakikipag-coordinate na sila dun sa mga centers para smooth yung transition ng patient. Kasi usually dito, kapag admitted ang patient, tumatagal sila ng 3 to 5 days, depende sa case. Mas matagal doon, mas complicated yung case ng patient. Management conflict among clients and healthcare staff. Meron tayong charge nurse, managers. Maintain client confidentiality and privacy. Dito papasok yung sinasabing HIPAA. And hindi tayo basta-basta nagdi-divulge or nagsasabi ng mga healthcare information ng patient or health protected information. Hindi rin tayo pwede mag-discuss sa ibang tao kahit sa kamag-anak nila unless humingi tayo ng consent sa patient. Provide and receive handoff care on assigned clients. So, best practice, ginagawa ito every shift. And usually, or best practice nasa bedside. Unless sobrang confidential ng information na hindi natin pwedeng i-discuss sa harap ng patient mismo, like kung hindi pa nadi-discuss ng doctor yung diagnosis. So, hindi natin papangunahan yung doctor pagdating doon. And pagdating sa handoff, make sure na nandun pa rin yung privacy. Hindi tayo basta-basta nagbibigay ng handoff na nasa or marami nakakarinig ng ibang tao or kahit kamag-anak or kung may kamag-anak man, kailangan pa rin natin humingi ng consent bago tayo mag-discuss ng plans or magsabi ng mga information. Use approved terminology when documenting care. Sobrang dami ng ibang ginagawa ng mga abbreviation na hindi naman approved ng hospital na nagkikreate ng confusion. So make sure yung mga terminologies are appropriate and acceptable or accepted by the healthcare institution. Perform procedures necessary to safely admit, transfer, or discharge a client. So, after sa ER, magde-decide yung doctor kung i-admit mo yung patient or i-discharge or i-transfer sa ibang hospital or i-transfer sa ibang unit. Halimbawa, emergency, kailangang dalhin sa labor and delivery or sa operating room. So, may mga ginagawa tayong procedures doon. For admission, syempre kailangang mag-request ng doctor ng room or ng bed. And then yung doctor na yun ay magdi-discuss or mag-endorse ng case sa hospitalist, sa admitting doctors. And then yung admitting doctors, i-assess ulit yung patient sa emergency room. And then kung kailangan nila ng further consults, like kailangan ba sa ICU? So, iba pa yung doctor na mag-a-assess. So may ibang doctor sa ICU na bababa sa emergency room para i-assess yung patient kung qualified ba siyang i-admit sa ICU or hindi. So, habang nangyayari mga bagay nito, nasa emergency room pa yung patient. Transfer. So, kung talagang emergency, depende sa policy ng hospital. Halimbawa, emergency labor, may certain weeks na hindi na patatagalin. Weeks of gestation.
Hindi na patatagalin sa emergency room yung patient. Diretso na siya sa labor and delivery. Bibigyan lang ng heads up ng doctor na we're sending up one patient na ganito, weeks of gestation, para ready rin sila. And kung transfer naman sa ibang hospital, tatawag din yung doctor sa hospital kung saan nila intended na i-transfer yung patient. Kasi iba't ibang hospital, iba't iba rin yung capabilities nila. May ibang hospital na, nag-heart attack yung patient, wala sila ng PCI. Hindi sila pwede hindi nila kayang mag-cardiac catheterization. So, transfer nila sa ibang hospital. So, magbibigay sila ng report or endorsement dun sa accepting hospital. And sa discharge naman, depende yung sinabi ko. Depende kung saan i-discharge. Sa bahay ba? Sa nursing home ba? Sa assisted living ba? So, kailangan aware tayo kung saan, and then makikipag-coordinate din sila sa transport services para dalhin yung patient. So, hindi tayo nag-discharge ng patient na unsafe. Halimbawa, yung patient ay may altered mental status, mag-isa lang sa bahay, and ang case niya ay fall, nagkaroon siya ng fracture, and then sinabi niya na gusto niya nang umuwi. So, hindi natin basta-basta discharge yung mga ganun. Next, prioritize the delivery of client care based on acuity. Sa emergency room pa lang, meron tayong triage. And may ina-assign silang number, yung tinatawag ng ESI. 1 to 5, 1 yung pinaka-severe na case. 5, ito yung walking, talking, wala masyadong gagawin ng doctor, kundi baka mag-refill lang ng medication. So, very basic. So, based on based kung saan ilalagay sa emergency room yung patient, or kung sino yung priority pagdating sa bed assignment or admission. Recognize and report ethical dilemmas. So, meron tayong ethics committee sa hospital. Merong team na nagde-decide nun. And then at the same time, at ibang level, sa department pa lang natin, meron tayong charge nurse na pwedeng lapitan, managers. And then, meron din sila nung iba't ibang team na pwedeng mag-discuss, magkaroon ng meeting kung ano pwede magawing maganda para sa patient. Practice in a manner consistent with the nurse's code of ethics that's self-explanatory. Verify the client receives education and client consents for care and procedures. So, ano ba yung mga common procedures? Mga invasive procedures, kailangan natin ng consents, blood transfusion, siyempre yung sa mga procedures sa OR, yung mga cases na pwedeng magkaroon ng adverse effect sa patient. Pwedeng ikamatay niya or pwede magkaroon ng reaction. And even yung mga decision ng patient, kailangan bigyan natin sila ng education. Even yung pagbibigay niya or pag-start ng mga gamot, first time mo mag-start ng antibiotic or mga bagong gamot sa patient, you have to provide education. Giving of insulin, diabetic education, halimbawa lalagyan ng central line yung patient para sa IV access. Kailangan din natin bigyan ng education yan.
Receive, verify, and implement healthcare provider orders. Yes, kailangan natin acknowledge yung order, verify sa doctor kung medyo questionable yung kanilang order. Minsan, ang pinaka-common ay nag-order sila ng order na hindi naman appropriate para sa patient. Nalagay ng gamot na hindi naman para sa patient. Or naduduplicate yung order. So, huwag natin pagkatiwalaan na pag nailagay na yung order dyan, ay yun na yun. So, kailangan pa rin natin siyang i-review. And then, pwede nating i-message yung doctor or yung provider para i-verify yung orders nila. Pagdating sa mga gamot, may second check after i-order ng doktor yung gamot. Dadaan pa yun sa review ng pharmacy bago mo siya ma-administer. Hindi mo rin siya pwedeng kunin dun sa medication dispensing box or cart nang hindi siya approved ng pharmacy. Utilize resources to promote quality client care. Evidence-based, yes. Yung mga magagandang hospital, evidence-based yung practice nila. Kaya dito nagkakaiba-iba yung mga hospital. Nag-work ako sa iba't ibang hospital and may pagkakaiba yung mga practice nila, yung mga routine nila. Kahit yung mga ginagamit nilang mga machine, iba rin. So, minsan yung mga normal values, medyo iba yung numbers na nakikita natin. Recognize limitations of self and others and utilize resources. So, dito papasok yung gaano ba kabigat yung assignment. Ano yung limitation ng knowledge natin and knowledge ng ibang staff. Gaano karaming staff. Ano yung mga gamit na available sa unit. And may mga gamit din tayong hindi available. So, sabihin natin kahit magtrabaho ko sa pinakamagandang hospital, meron ka makikita mga limitation. Kung hindi man yan sa materials, pwedeng sa tao. Hindi man sa tao, doon sa kanilang mga equipment. Kung hindi man sa equipment, meron sila sa mga policy nila na may limitations. Even sa pagbibigay ng gamot, may ibang nurses na hindi ibig sabihin na RN ka, pwede mo lang ibigay lahat ng gusto mong gamot. Hindi ganun. So, may mga limitations tayo pagdating din sa ating education, training, etc. Report client conditions as required by law. So, kung mayroong suspected abuse, neglect, sexual abuse, kahit yung mga murder, yung mga gunshot wound, stab wound, minsan sa hospital or may mga hospital na particular sila na pag may mga ganong cases, kailangan i-inform yung authorities. Sa communicable diseases naman, inform natin yung Department of Health. Sa cases naman ng poisoning, required din tayo na tumawag sa poison control para parang katulong natin sila sa kung paano i-monitor and i-manage yung patient. So usually doctor ang tumatawag sa poison control para makipag-coordinate kung ano bang magandang gawin doon sa patient. Kasi hindi lahat ng doctor sa ER, siyempre, meron silang, may knowledge sila or na-encounter na nila before, pero hindi lahat ng types ng poisoning ay kabisado ng doctor.
Next, provide care within the legal scope of practice. Kasi yung iba, ICP nila, pinagawa sa kanila ng doctor gagawin ko. Hindi pwede. May mga state na very particular na kapag ito ay dapat ginagawa ng doctor lang ang kailangan gagawa. Gaya ng suturing, hindi naman tayo nagsusuture talaga sa emergency room or sa hospital. So, trabaho yun ng doktor. And kahit yung mga doktor, hindi ibig sabihin doktor sila, may iba na bago sila makapag conduct ng procedure, kung ano man procedure, halimbawa insertion ng central line, minsan may database sila na kailangan nag-training sila para gawin yan. Hindi yung basta-basta pinagawa ng doktor sa kanila, gagawin na nila. So, may process siya. And parang certification. Participate in performance improvement projects, yung mga quality assurance, quality measures, champion. May mga kanya-kanyang projects na ina-assign sa ibang nurses. Silang magli-lead ng isang group para i-improve kung ano man yung mga metrics na down. Halimbawa, madalas may falls. So, ano yung mga pwedeng gawin para maiwasan yung falls. Kumakalat na infection related sa mga catheter. So, ano ba yung mga kailangan gawin para maiwasan yan? And dito rin papasok yung quality improvement process. Assess the need for referrals and obtain necessary orders. Yes. Halimbawa, kailangan ng patient ng cardiologist. So, may referral, doctor yung gagawa nun. Mamamatay na sa end of life na yung patient. Ano tayo mga palliative care dito sa US na hindi natin masyadong nakikita sa Pilipinas. Usually pag nasa end of life, nasa healthcare system natin sa Pilipinas, parang more on yung primary care doctor lang yung, or attending doctors lang yung manage sa patient. So, meron na akong lecture dito sa advanced directives, advocacy, assignment, delegation, and supervision. Discuss ko na yan. Case management. Dito, meron talaga tayong case managers sa hospital na sila yung parang overall nag-supervise, nagiging advocate ng patient. And kung ano mga kailangan nila sa habang nandun sila sa hospital, and ano yung mga kailangan na supplies and equipment after nilang ma-discharge para maganda yung transition nila sa community. Clients' rights. So, recognize clients' rights to refuse. Yes. Discuss treatment options, decisions with the client. Yes. Halimbawa, may patient ka, ayaw ng blood transfusion, pero pwedeng bigyan ng iron supplement. Dinidiscuss ng doctor yan. Sa refusal naman ng treatment and procedures, make sure na documented yan and inform yung doctor pagdating dun sa refusal. Provide education to client and staff about, okay, discuss ko na yan. Evaluate client and staff understanding of rights. Sabi na sa taas. Advocate for clients' rights and needs. Okay. Collaboration with multidisciplinary team. So, identify the need for interdisciplinary conferences. Nangyayari to sa hospital and sa nursing home na usually pag pumapangit yung condition ng patient or na-exhaust na lahat ng treatment pero hindi pa rin nag-i-improve yung condition ng patient.
So, nagtatawag sila ng interdisciplinary conference. Sa nursing home, ganun din. And at the same time, kahit yung mga family, ini-inform tungkol dito. Next, concept of management. Identify roles, responsibility of healthcare team member. Yes. So, very self-explanatory. So, ang healthcare team members natin, depende sa area, depende sa unit natin, depende sa institution. Plan overall strategies to address client problems. Kaya dumadating yung mga review. Sa ibang nursing home, nire-review nila yung chart ng patient at least once a month. Tapos may meeting at least once a month or depende kapag may nangyaring significant sa patient. So, ginagawa yung mga meeting na yun. Okay, naulit lang to. Confidentiality, information security, access staff member and client's understanding of confidentiality requirement. So, pag-usapan na naman natin dito yung HIPAA and then yung mga documents ng patient. Hindi natin basta-basta nilalabas yun. Halimbawa, nag-fax ka ng document and maling number yung nagamit mo. So, kailangan i-report yun. Para at least ma-retrieve nila yung documents or ma-trace nila kung saan napunta yung document. Maintain client confidentiality and privacy. Ayan. Okay. Next. Hand of care. So, hand of care dito, pwede nyo gamitin yung tinatawag na S-bar. Very basic kung ano lang yung nangyari sa patient, anong cause, chief complaint, ano yung nangyari, history, of course, yung assessment mo, and plan, recommendation. Pero iba't ibang unit, iba't iba yung style ng handoff. Pero ang pinaka-basic na handoff is kailangan face-to-face. And then, maganda yung communication. And kapag medyo may part na hindi ba linaw, so verify natin closed loop communication. And meron ding ibang institution na pag nag-handoff sila, involved din yung doctors, involved yung ibang healthcare staff na nandun sa unit na involved sa care. And pagdating naman sa mga aides natin, sa unlicensed assisted personnel, nagbibigay din tayo sa kanila ng short na briefing or kung ano yung plan of care for that shift, ano yung case ng patient, and ano yung mga precaution. Use documents to record and communicate client information, medical records, referral transfer form. Yep. So, kasama yun sa pagta-transfer, pag-a-admit, kailangan kompleto yung documents. And pag nagta-transfer tayo, mag-refer, meron tayong documentation na ginagawa using the electronic medical records ng patient. Use approved terminology when documenting care. Yes. Perform procedure necessary. Okay. Sabi ko na yan kanina. Minsan hindi ito nangyayari yung hindi nagagawa yung mga laboratory kaya hindi lumalabas yung result. So, kailangan natin tawagan kung ano bang nangyari dun sa mga samples natin. Minsan sasabihin nila hindi nila na-receive, so nadidelay yung care sa patient. Establishing priorities. Bibigyan tayo ng maraming clients or patient. So,
Unahin natin kung sino dapat yung unahin. Minsan may mga hospital na meron silang tawag dito, mga VIP. Kahit naman sa Pilipinas may mga ganun. There's kaibigan ng may-ari ng hospital. Pero kung sino yung mas critical yung condition, yun yung inuuna natin. Evaluate plan of care for multiple clients, revise plan of care as needed. Yep. Lalo na kapag may mga bagong information tungkol sa case ng patient or nagde-deteriorate yung patient natin, laging i-update natin yung plan of care. Kasi pag may nangyari, ni-investigate nila lahat ng documents, kukunin nila, and then titingnan nila yung plan of care. So may significant na nangyari, bakit hindi in-update yung plan of care? Ibig sabihin, hindi special yung nangyaring aksidente or deterioration ng patient. So, mga bagay na yun dapat document natin. Ethical practice. Recognize and report ethical dilemmas. Practice the manner consistent with the nurse's code. Okay, naulit lang. Informed consent. So, sino ba yung appropriate person to provide informed consent? Number one is yung patient mismo. Legal age. Actually, 8. No. Iba't iba by state. Sa ibang state, 21. Sa ibang state, 18. Pero gaya nga sabi natin, pag may anak na yan, may asawa, kahit hindi pa siya umabot ng 18 or 21, pwede na sila mag-consent. Kung wala na silang kamag-anak or na bubuhay na mag-isa or lumahi sa bahay. So, pwede na sila mag-sign ng informed consent. So, components of informed consent, kailangan nakalagay dun yung kung ano yung procedure na gagawin, napaliwanag ng doctor yung mga risk, benefits, ano yung expected outcome, ano yung mga unexpected outcomes na pwede mangyari. Kailangan may date, may witness, signed by the patient. And then kailangan kung ano yung language na ginagamit ng patient, kailangan na-explain yun using that same language. Dito na gumagamit ng interpreter. Interpreter, pwedeng staff na trained, certified na mag-interpret or by phone. Gumagamit sila ng iba't ibang company na nag-interpret lang para sa patient. Gaya nga nasabi natin doon sa ibang topic na minsan may mga state na hindi pwedeng mag-witness ang nurse sa mga legal documents. Verify the client receives education. Yes, kailangan documented yun na binigyan natin ng education yung patient. Very important. Kasama yun sa ating job description. Kapag may gagawin tayo, may procedure, may gamot, kailangan sabihin natin kung anong gamot yun, para saan, and anong procedure yun, and bakit kailangan gawin. Information technology, receive, verify, implement healthcare provider order, client's record. Ito yung maganda ito sa mga documentation data sa may database. And required ang mga company dito na mag-maintain ng document ng records ng patient for minimum of 6 years.
Mm, utilize resources to promote quality of care. Okay. Legal rights or refusal of treatment. Document the doctor. Next. Recognize limitation resources. Check. Na-discuss na. Sabi dito pala, maulit-ulit lang. Na-discuss ko na rin yung mga common na ini-improve natin. May mga metrics, napakaraming metrics sa hospital. Halimbawa, stroke patient. Kailangan makita na agad sila ng doktor by this certain minutes bago mag 10 minutes. Ganyan. Kailangan na CT scan na sila bago mag 25 minutes. Dapat may reading na 25 minutes or as soon as possible. So, maraming target sila dito pagdating sa mga ganyang processes. So, priority and time. Okay, ito naman yung assignment. Utilize research and other references for performance in improvement action. Referrals, nasabi ko na yan. The nurse has been made aware of the following client situation. The nurse should first assess the client. Sino unahin natin? With diverticulitis who is reporting left lower quadrant pain. COPD who is reporting hemoptysis. Who had an evacuation of subdural hematoma 8 hours ago and now has become agitated. Who had total knee replacement 8 hours ago and then externally rotated. So, sino unahin natin dyan? Prioritization. Safety and infection control. Okay, we ask the patient, sa una pa lang, allergies, kung meron. Assess client care environment, make sure malinis, walang masyadong kalat sa ilan, and properly lit. May side rails kung kailangan. And may call bell, call light. Hawak yung patient. And tinuruan natin kung paano gamitin yun. Promote staff safety, yung mga needle stick. Common problem yung back injuries from lifting. Ito naman falls. Minsan mga pwede injury, yun nga, fall, suicidal. One time may naging patient ako suicidal, ginamit niya yung IV pole, kinuha niya, tapos parang gusto niyang ihampas sa mga tao. And then yung iba rin tumataka sa hospital, elopement. So, kailangan protection na natin yung mga demented patient natin. Properly identifying client when providing care. So, we ask the patient, sabihin natin, can you state your name and your birthday? At least 2 forms of identification para hindi tayo magkamali. Make sure that's the right patient. Kahit sa bago i-transfer yung patient sa ibang room, kailangan i-check natin. I-check nung transport staff kung yun ba yung patient. Kung may gagawin silang procedure,
kung may gagawin silang procedure, kailangan sabihin or gawin yung tinatawag na timeout. Ang timeout ay parang checklist siya or procedure siya na i-check ng doctor at ng nurse or kung sino man involved dun sa procedure. Yung pangalan ng patient, birthday, medical record number, anong klaseng procedure ang gagawin. Halimbawa sabihin natin amputation sa operating room. Identify nila yung location, kung anong site. And yung site na yon lalagyan ng marking. And then, other things, nagawa na ba yung mga blood tests? Kapag x-ray ba? Nabigyan ba ng antibiotic? So, kung sa iba pa yun sa pre-op checklist. Pero parang on the spot, bago gawin yung procedure, kailangan pang gawin yung timeout. Next. Verify appropriateness and accuracy of treatment order. So, yun nga. Sabi ka rin kanina, kung ano man yung in-order ng doctor, wag nating assume na tama yun or yun na yun. Kailangan nating i-verify sa doctor. Next, participate in emergency planning and response like yung mga mass casualty, fire, evacuation ng patient. Kaya dito sa New York, nung binaha yung New York, nung panahon ng Sandy, tinamaan yung mga nursing home. So, inilipat yung mga patients sa ibang nursing home. Yung mga hospital na naapektuhan, ilipat yung hospital inilipat yung patients sa ibang hospital. Proper body mechanics when providing care. Follow procedures for handling biohazardous and hazardous materials. May kinalaman sa blood, mga specimen, mga gamot, chemotherapy drugs. Meron tayong mga tablets na kailangan natin gumamit ng gloves. Hindi pwedeng bare hands. Ipapop niyo yung pill. Nilalagay niyo sa hindi kagaya sa Pilipinas na walang warning wala tayong makitang warning na, hindi nyo pwedeng hawakan yung tablet na yan kasi pwede maka-apekto sa inyo. Next, educate client on safety issues. Yep, mga falls, errors. Usually yun. Acknowledge and document practice errors and near misses. So, proper reporting. Sabihin natin, charge nurse, nagkamali tayo ng gamot. Kung yung pasyente muntik ng malaglag. Kahit yung pag muntik mo nang mabigyan ng ibang blood yung patient. Report, intervene, and escalate unsafe practices, healthcare personnel, substance abuse, proper care, staffing practices. Yep. Pwede kayong tumawag sa Department of Health. In-encourage nila yan. Kahit yung mga pasyente, meron sila makikitang sign or poster. If you feel that the care is parang unsafe, pwede silang tumawag dun. Facilitate appropriate and safe use of equipment. Yep. Follow security plan and procedures. Newborn security kasi may mga nagnanakaw ng mga newborn. Nagsoswap ng baby. Violence. Yes, yung mga aggressive na patient.
Usually may mga sa government hospital, meron silang hospital police. Sa mga private hospitals, meron silang security personnel na pwede kang tumawag. May mga code sila para, halimbawa, code Dr. Strong, yung iba, gano'n. Ibig sabihin, kailangan nila ng manpower para i-secure yung lugar. And controlled access, ito yung may mga areas na may mga lock. Usually marami may mga lock, kaya kailangan mo ng badge or security code which is required ng Department of State or Department of Health para maging secured yung facility, pati yung mga narcotics nakasecure. Mga narcotics nila naka-double lock. Yung kina-count every shift para dun sa mga narcotics. Apply principle of infection prevention, hand hygiene, aseptic technique, sterile technique, universal standard, enhanced barrier precautions kung kailangan. Educate client and staff regarding infection prevention measures. May mga training and refresher, online training para dito sa mga topic na to. Annual training. Follow requirements when using restraints. Yes, tinatali natin yung mga pasyenteng mga aggressive, danger to self and to others. May mga iba't ibang procedure sila. Iba't ibang hospital, iba't ibang kanilang pagiging aggressive. Pagdating sa restraint, merong iba na very tawag dito, lax. Yung iba naman very conservative sa restraints. Ayaw nilang mag-restrain yung patient. Next, related content includes, accident, error, injury prevention. Parang na-discuss ko na to. Yung iba. Of course, may makikita tayo mga visually impaired, hearing impaired, sensory imperceptual. So, sa assessment, kailangan naka-document yan. Okay. Identify and facilitate correct use of infant and child car seat. Pag pinanganak yung baby sa hospital, required yung magulang na magdala ng car seat bago i-release yung baby, bago pa uwiin. May car ka man or wala, kailangan pagpupunta ka sa hospital, naka-ready yung car seat mo. Promote staff safety. Provide client with appropriate method to signal staff member. Ito yung mga call light. Reposition ng patient, stretching shoulder, neck, arms, hands, and fingers. Seizure precaution. So, ready natin yung mga suction equipment. Make sure protected siya from falls. And meron tayong monitoring sa kanila. Next. Cognitively impaired clients. Usually, nalagay natin sila sa malapit sa nurse station. And malayo sa exit doors para hindi sila makatakas. Daming beses na ako naka-encounter nito. Minsan pag wala ng kwarto, nilalagay nila kung saan na lang. And then one time, tumakas yung pasyente. So, inactivate pa natin namin yung security. And then, bawat hospital, meron lang silang jurisdiction na area. Kapag nag-go beyond na yung patient dun sa property line na yun,
kailangan na nilang tumawag ng 911 para kunin yung pasyente. Properly identify client when providing care. Name and birthday. Ask them for their name and birthday. And then, dahil nga gumagamit na sila ng mga gadgets, tatawag dito mga rover, mga scanner, kailangan i-scan yung kanilang ID band. Verify appropriateness and accuracy of treatment of orders. Paulit-ulit, diba? So, ibig sabihin, maraming nagkakamali dito sa part na to. So, kailangan natin maging accurate, appropriate, double check. May mga routine dito na, halimbawa, blood transfusion, kailangan mo parang kasama po para mag-sign off dun sa documentation. 2 nurse mag-check. 2 nurse mag-check bago simulan yung blood transfusion or yung ibang gamot na Stardust, kailangan 2 nurse mag-check. Mga heparin drip, nurse mag-check. Yung mga nakaka-paralyze na gamot, ganun din. Emergency response plan. Discuss ko na yan. So, ito yung may specific na ngayon. Radiation therapy para sa mga may cancer. Chemotherapy. Home safety para sa mga nag-home care. Mga matatanda. Meron kasi pag nag-home care dito, ang RN ay parang supervisor ng mga home health aides na may certain frequency na kailangan. Siyempre sa una, i-assess mo siya. Ini-intake, initial assessment yun. I-identify mo lahat ng needs ng patient na pwede maka-apekto dun sa care and well-being niya. And kailangan niya naka-document. And then, kailangan ma-rectify kung hazardous siya. And, yun, mga handrails, floor, madulas pa yung bathroom, kitchen safety, lalo na sa mga demented. Kailangan i-lock mo yung mga stoves. At kung ano pa. Next. Reporting of incidents, events, irregular occurrence, variant. So, near misses. Substance abuse. Yes. Dina-document natin yan. And sa nursing home, may mga nurses na tatakas ng ibang narcotics, hindi binibigay sa patient yung narcotics medication. So, iniimbestigahan yun. Marami ng mga tanggalan na lisensya dahil doon. Safe use of equipment. Each client, kung hindi ganito ang basic rule, kung hindi nyo kilala yung equipment, magtanong. Kailangan may training, kailangan may orientation kung paano ginagamit yun. Remove malfunctioning equipment. Yeah. Kailangan may label, nakalagay sa room, tanggalin na natin dun sa service area or sa unit. Nilalagay nila sa assigned room yung mga defective na mga equipment. Security plan. Marami dito yung mga active shooter. After nun, marami ng kung ano nung ginagawa yung hospital to protect their staff. Yung mga entry and exit. Yung iba may mga metal detector. May ibang hospital naman wala.
Yung iba nag-check ng bag, yung iba naman wala. So, depende sa hospital, sa facility. Okay. Discuss ko na to sa taas, pero mahalaga ito sa exam. Kung ano yung mga cases, kung ano yung mga precaution na kailangan nating gawin. Nung dumating ang COVID, nagulo-gulo na yung precaution. Ang dami na nilang tawag. And bawat hospital may bawat kanya-kanya mga policy. Big deal din dito yung mga may C. diff. Yung mga infection na ganun. C. diff, Ebola, tuberculosis. Kaya niyan, marami nang tumawid sa border. Yung iba, walang screening sa tuberculosis. So, tumataas na rin yung risk na ma-expose yung mga Americans sa tuberculosis. What else? Septic technique. Restraints. So, marami tayong klase ng restraints. Gagawa ko ng lecture dito siguro sa restraints. Special to eh. So, ang order, pwede ka mag-restraint ng walang order kung talagang in danger yung patient, in danger yung staff. Pero make sure na within an hour, makapaglagay ng order dun sa chart yung doktor. And then, dapat nag-expire yun after 24 hours. So, ibig sabihin, every 24 hours, kailangan i-renew yun, or every 4 hours naman, kailangan i-evaluate kung kailangan niya pa or hindi. And then, habang naka-restraint yung patient, kung ano ba tinaliman, ano yung klaseng restraint ang kailangan. And then, may mga checks. Kailangan i-check mo yung restraint kung masyadong mahigpit, i-move mo, and then i-offer mo na kung gustong umihi, kumain, or kung may masakit ba. So, even though naka-restraint sila, kailangan pa rin silang i-assess. Hindi sila yung parang tatali mo na lang and then pabayaan mo na. Kasi may mga namamatay din habang naka-restraint, and malaking bagay yun. Pwede tayo mawalan ng lisensya dahil doon. Meniere's disease. Yep. Kasi ito, pwede silang very much affected yung kanilang balance. High risk for fall. Then, health promotion and maintenance. Okay, separate topic. Separate lecture. Masyado mahaba. Ito yung mga interpreter. Minsan nagka-pasyente ako sa ICU na intubated yung pasyente pero alert and awake siya. Naka-intubate lang siya kasi meron siyang Guillain-Barré. Ang hirap. Nung una hindi siya makapagsulat kasi mahina yung kamay niya. So ako nagsusulat para sa kanya.
Or kung hindi ka man susulat, ituturo ko kung ano ang gusto niyang, ano ang kailangan niya. Okay. Next, screening for vision, nutrition, and depression. Okay. Comprehensive health assessment. Separate lecture. Separate. Itong part na to ay mostly may encounter ninyo kung gagawin niyo yung home health care. Kailangan niyo silang i-review. And applicable din sa hospital, of course, para magkaroon tayo ng basis kung ano yung pagkakaiba ng mga neonate, school age, preschool, ano yung mga common medical problems sa age group na yun. Newborn, intra, post, and antepartum. Separate lecture. Okay, I think yan lang muna for now. So, diniscuss ko lang to parang brief overview. Para dun sa mga Filipino nurses na walang idea or limited yung idea nila kasi limited yung experience nila or wala talagang experience sa hospital dito sa US. So, sana nakatulong yan sa inyo.